everyone! So today's video, mag-unbox po tayo ng aking bagong phone. Phone ko is ang latest po ng Vivo ngayon na V20 Series. Ito po siya. Ito po yung bagong phone ng Vivo ngayon. Ito po yung i-unbox natin. Actually, hindi naman siya unbox. But kasi binuksan ko na siya. Pero gusto ko na ipakita sa inyo. At the same time, re-review po natin yung kung ano po yung kagandahan ng cellphone na to. So, ito na po. Open po natin yung box. Kung ano po yung laman nito. Ito po is Vivo V20. Ito po yung latest na phone ngayon ni Vivo sa V20 series. So, ito is V20. Kung makikita niyo po yung box niya is meron po siyang 8 GB RAM and the same time 128 GB room. So, open na po natin. Bubuksan natin na yung box. So, kung ano ang laman ng box, ito po siya. So, ito po siya. Open po natin kung ano yung laman nito. B20. Ito is jelly case ng B20. Free na po ito. Kasama na po siya. Pag bumili po kayo ng cellphone na B20 series, may kasama na po siyang jelly case. Ito po siya. Next. Ito po yung phone. Ito po yung phone. Maganda po yung kulay niya kasi nagiging pink po siya and the same time nagiging blue po siya. Depende po sa lightning. Yan po. Ganda po ng kulay niya kasi nagiging pink. Depende po sa lightning. Yung nga po sabi ko, depende po sa lightning yung kulay ng phone. Yan na po siya. Later po nating titingnan kung ano po yung ang gandahan ng phone na ito. Pero ipapakita ko muna yung laman ng box. Next, inside the box is this one. Kasama na po ito. Ito, yung pag nilagay nyo yung SIM nyo, ito po yung pantusok. Yan. Then, the instruction, the paper here. Then, ito pa, included na siya. Ito yung charger niya. Charger, then the headset. So, yun nga po. Ayun guys, itong tatlong to na hawak ko is a freebies from Vivo. Di ko lang alam kung sa ibang stores or sa ibang brands is ganito rin po yung binibigay nila freebies pag pumili kayo ng B20. Ito pong headset na USB headset po. Open po natin. Unbox na rin po natin para makita nyo. Yan po siya. Rechargeable po siya, Bluetooth. Then, hindi ko pa po siya natatry. Yan po siya. Next. Ito po. Kasama na rin po siya, sterilizing box. Pwede po kayo mag-sterilize dito. Hindi po tubig. You can sterilize some things. Basahin lang po yung instruction. Rechargeable. May saksakan po siyang kasama USB. Yan, ito din po siya. Yan. 3 minutes sterilizing box. Pwede nyo po i-sterilize dito. Then, ito po. Water bottle. 3 po yung free na binigay ni Vivo. Yan. So, ngayon guys, nakikita nyo yung box ni B20 and also the phone. The color of the phone is Sunset Melody. Ngayon, titingnan natin kung ano yung mga nakasulat dito sa box. Yun nga sabi ko nung nag-unbox tayo, yung si B20 merong 8 GB RAM and 128 GB room. Yan. Ito po yung mga nakasulat sa box kung saan ito po yung mga features niya. Yan siya. Yan po. Ito po siya. Yan. 44 megapixel eye autofocus, ultra sleek matte glass, 64 night camera, kaya pag nagpicture ka sa gabi is sobrang linaw po talaga siya. Then, Qualcomm Snapdragon 720TG, yan. Sa box naman niya dito sa baba, yan. Ito po yung mga nakasulat. The model of the phone, the color, yan.
Yan lang naman. Then, ngayon, aalamin natin yung features ng phone na to. Yan. Yan. Yung color niya, ng theme ko is masyadong girly because I love pink. Yan siya. Ito siya. Ito po yung, katulad ng ibang phone, ito po yung maikli dito sa gilid. Ito po yung on and off niya. Ito yung pinakamahaba. Ito po yung volume niya. Then, dito sa baba, makikita nyo yung may butas na yan. Is speaker, then charger, and the headset. Yan. Dito po is sa gilid. Same with other phone. Lagayan po ng SIM card. And also, the SD card. Yun nga sabi ko, nung nag-unbox tayo, V20 is a dual SIM na po siya. Yan. Ngayon, ipapakita ko po sa inyo na itong phone na to is, pwede po kayong mag-record ng video using front and back. Yan. If vlogger ka, I advise na ito po yung bilhin yung cellphone V20 Series kasi maganda po talaga siya. Kasi ngayon nga, if ever na mag-vlog ka at may interviewin ka, no need na balik ka rin mo pa yung phone mo kasi you can use your both front and back cam. Yan, ito siya. I-click mo lang itong video. Yan, try natin. Video, then itong square. Yan siya. Makikita nyo. Yan. Ayan siya. Yan na siya. Nakikita nyo. Andito po ako sa gilid. Yan. Yan po siya. Yan. Yan. Yan po yung kagandahan ng phone na to na pwede kang mag-video using front and back cam ng sabay. Dual na po siya. And then, ang kagandahan din po ng phone na to, pag nag-charge po kayo, 30 minutes lang po siya fast charger, and also hindi po siya madaling malobat. Kasi yung phone ko dati, it takes 1 day to charge na ako. Ito pong V20, 2 days po siyang gamit ko. And then 30 minutes ko lang siyang i-charge. Kaya sa mga gustong bumili ng bagong phone, I suggest na ito yung bilhin mo kasi maganda po talaga siya. Yung camera niya is all worth it, subang linaw. Tatry po natin yung cam niya. Yan po. Yan. Sobrang linaw siya. Siyempre, di ba, 64 megapixel na siya. Yan. Tsaka maging yung front cam niya rin po is maganda kasi hindi siya katulad ng ibang phone na sobrang puti. Tamang-tama lang po yung filter niya. Yan po siya. Yan lang naman po yung masasabi ko about dito sa phone na to based on my experience. Yan. Yan. Yan siya. Yan lang po. And thank you for watching. Please don't forget to subscribe and like this video.